Hi, I am Teacher Clarissa, your YouTube teacher. Hi everyone, I would love to use YouTube as a platform for educating students, teachers, parents, and also other people the use of Microsoft from the very basic into its most complex features. Welcome to this tutorial. Let's see in a very short time everything you need to start using Microsoft Word. Just a bit background, Microsoft Word is a piece of software included in the Office package developed by Microsoft. This is one of the best products to realize documentations, flyers, letters, reports, with professional tools to adjust the page layout, distribute text, and add objects and illustrations. Okay, so ang ating first lesson is about the beginner's guide to using Microsoft Office Word. So una, hanapin muna natin yung ating Microsoft Office Word. So yung sa akin, nandito siya sa may ilalim sa aking mga taskbar. So yun sa inyo, pwede nyo siya makita sa inyong desktop. Kung wala naman, pwede nyo siyang puntahan sa start. Click mo ito. And then, hanapin natin sa may Microsoft Office folder. Ayan. So, ayan yung Microsoft Office folder. Click mo lang siya and then makikita mo yung iba't ibang programs and softwares created by Microsoft. Gagawa din tayo ng mga tutorials about sa Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint, at sa iba pa. Ayan. So, ayun yung Microsoft Office Word. Click mo siya to open. Ayan. So, kapag nag-open na siya, makikita niyo yung isang blank document. Ayan. So, mag-start muna tayo sa basic. Kailangan muna natin alamin ang iba't ibang parts para ma-familiarize tayo sa kanyang mga uses. Okay. So, ang unang part na ituturo ko sa inyo ay yung title bar. So, yung title bar ay makikita sa itaas ng ating document. So, dito makikita yung pangalan niya or yung tinatawag natin na file name. So, ang file name na to ay document 1. So, ang next part ay ang office button. So, dito siya sa may upper left side. So, kapag in-open mo siya, makikita mo yung iba't ibang tools. Nandyan yung new, kapag gagawa ka ng new document. And then, of course, nandyan din yung open. Kapag mag-open ka ng document na nagawa mo na, andyan din yung save, save as, print, at yung iba pa. Ayan, so payo lang bilang beginner, kailangan pag nag-open tayo ng document, save natin ito agad. Kasi may tendency na mawalan ng kuryente or malobat yung laptop or yung computer nating gamit and then hindi nakasave yung ating ginawang document, especially kapag assignment. So, mawawala yung gawa mo kapag walang autosave. So, babalik ka na naman ulit sa umpisa. So, save natin siya. So, ayan, babaguhin natin yung kanyang file name. Lagyan natin ng lesson in Microsoft 1. Ayan. So, lesson in Microsoft 1. So, siya yung magiging file name natin. So, isi-save dito kayo pwedeng humanap ng pagsisavean. So, sa akin sa desktop na lang. And then, click save. So, ayan. So, pagka-save nyo, automatic, nagbago na yung ating title bar. So, kung ano yung file name nyo, yun na yung makikita natin dun sa may title bar. Okay. So, next na part ay yung quick access toolbar. So, ito siya, yung ating quick access toolbar. Kaya siya quick access para mas mabilis natin siyang magamit. So, dito meron pang arrow. So, pwede nyo siyang
May mga toolbar pa dito na pwede nyo siyang idagdag dito. Ayan. So, kasama dito yung save, undo, redo, print preview, at saka yung new document. Next naman is yung ating tab. So, here is the tab. So, meron tayong 7 dito na tab sa Microsoft Office 2007. So, it is Home, Insert, Page Layout, References, Mailings, Review, and View. So, yun yung ating mga tabs. So, next naman is yung ribbon. So, yung ribbon niya ay ito. Lahat ng tools na to ay yung ribbon. So, sa bawat tab, may kanya-kanya silang ribbon. So, as you click on the tab, nagbabago yung kanyang mga ribbon. For example, this is the home ribbon. So, essential siya sa paggawa niya ng mga documents na nagbabago ng mga fonts, styles, font size, and then yung mga color. And then, ito naman yung insert. Kapag mag-i-insert tayo ng mga table, pictures, shapes, or ng mga chart. So, in our future tutorials, gagawa rin tayo dyan. Isa-isahin natin yung bawat fonts. Next naman is yung ating dialog box. So, yung dialog box natin is yung may arrow. Yan, like that. So, kapag may arrow yan, ibig sabihin nun, may mga features pa siya na hindi kasya sa ribbon na pwede mong magamit. For example, ito yung dialog box ng font. Yan. So, may iba't iba pa siyang font styles na pwede mong magamit. Yan. So, yun yung ating mga dialog box. Next is yung group. So, sa bawat ribbon, may kanya-kanyang group. So, ito yung group ng clipboard, group ng font, group ng paragraph, ng styles at ng editing. So, yun yung ating group. Next is yung rulers. So, yung rulers natin ay ito sa taas at ito sa may gilid. So, may mga tendency na nawawala yung rulers. Ayan, katulad yan, wala yung ruler. So, kapag gusto nyo siyang ibalik, punta ka lang sa view ruler, click mo lang siya and then mag-a-appear na yung ating ruler. Next naman is yung ating mismong document. So, yung document natin, ito yung blank page. Ayan. So, pwede siyang madagdagan ng page as you click pababa. Ayan. So, 2 pages na siya. Yan. So, yan yung ating document. So, naging 2 pages siya. Pwede. So, yung ating status bar ay ito sa may left bottom side. Kung saan makikita mo dyan yung page, yung words, tsaka yung language. So, dito makikita natin page 1 of 2. So, ibig sabihin nasa page 1 tayo, tapos 2 pages siya. Okay? And then next, yung words naman. So, for example, we type in document. So, magbabago siya, magkakaroon siya ng 1 kasi isang word yung ating nasa document. Next naman is yung ating view shortcuts. So, ito yung view shortcuts natin. Nasa right side, lower right side. So, pwede siya maging full screen reading. Pwede rin siya maging draft. And then, ito yung totoo, yung print layout. Next naman is yung ating zoom slide. So, here is the zoom button. Saan pwede mo siyang ilaki yung view mo sa document or paliitin. So, depende sa gusto mo kung gaano kalaki yung document para mas malino mong makita yung ginagawa mo. Next is yung scroll bar. So, here is the scroll bar. So, ang gamit niya ay sa pagtaas at pagbaba ng document. Next is yung ating minimize, maximize, saka yung close.
So, you minimize kapag i-close mo yung iyong document. And then, maximize kapag lalakihan. And then, X kapag close or isasara na. And then, lastly, yung isa pang essential part ay yung indents. So, here is the indents. So, that's all for today. Yun yung ating mga iba't ibang parts ng Microsoft Office Word. So, leave us comment with tips and suggestions to improve our next videos. Like to show your love and subscribe. Don't forget to click the notification bell for more easy learning. See you in my next videos. Goodbye.